4 ohms. Install natin lahat ng ating mga speakers. Ayan, so brand new lahat. Walang luma. Yung may-ari lang yung luma. Ay, yung nag-install pala. What? Yung bibili pala, bago din. Ayan, so gamit tayo ng AVR. Ayan. At connected yung ating dalawang speaker. Ayan, left and right. Okay, so test natin bago natin deliver. Okay, ito yung mga speakers. Amplifier box sa Twitter. So nakakonect tayo sa Bluetooth. Ayan, nakalagay blue. Ayan. Okay, BT speaker yung ano niya, pangalan. Okay, so play tayo. Ayan. Nakikita ng mga dalawang mata ko, baliw sa'yo, oh. Kaya lagi nag-aabang para ika'y masuyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo, Pagkatala ang aking nakita, nagsalbi itong pang-ahit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw basta't kasama ka. I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa ama. Ako'y nararahuyo, kapag kasama ka ako'y nararahuyo.
track.